Hello everyone! Welcome to Jadmi's Kitchen! Today, gagawa po tayo ng Ube Maja. Unahin po natin ang paggawa ng latik. Sa isang pan, maglagay po tayo ng 2 cups ng coconut cream. Pakulaan po ito hanggang mag-curdle on low fire lang. At pag nag-curdle na po ito, occasionally haluin. Pag nagbuo-buo na po yung coconut cream at naging brown na po siya, ito na po ang ating latik. At pagluto na ang latik, set it aside at pati rin po ang coconut oil. Sa isang kaserola, maglagay po tayo ng 4 cups of coconut milk, 1 can of evaporated milk, 1 cup condensed milk, 500 grams na ube. Pwede nyo pong gamitin yung nabibili sa mga groceries. Haluin lang po ito ng mabuti. Then maglagay din po tayo ng 2 drop ng ube flavor. Pakuluan lang po ito on low fire. Pag kumukulo na, ilagay ang 1/4 cup ng sugar. Habang pinapakuluan po natin ang maha mixture, sa isang bowl, maglagay tayo ng 3/4 cup of cornstarch and 1 cup of water. Haluin lang po ito ng mabuti hanggang mawala na yung buo-buong cornstarch. Pag natunaw na po ang cornstarch, ilagay natin ito sa ating maha mixture. Ito po ang magsaserve na pampalapot sa ating maha. Haluin lang po ito ng mabuti. Pag nabuo na po ang maha, pwede na po natin itong i-transfer sa ating mold. Brush natin ng coconut oil yung ating mold and transfer na po natin yung ating nilutong maha. Pag nilagay na po natin sa mold, pwede natin ilagay ang ating ginawang latik. Ito na po ang ating finished product, Ube Maja. Hope you like this video. Please subscribe, share, and hit the bell button for notification. Thank you!